Hello mga idol, nandito naman tayo sa Moto Helmet Shop po yan. At marami po silang mga iba't ibang klaseng helmet dito. Let's have a quick look kung ano ba yung mga naka-display dyan. Plus kung meron ba silang mga Christmas promo din dito. And nakita naman ninyo, nakita may nakalagay na sale or free. Tingnan natin kung ano yon. Dito po tayo ngayon sa SM Rosales, Pangasinan. Kung gusto nyo pong bumili ng helmet, punta lang kayo dito, Moto Helmet Shop po. Let's go! Ayan mga idols, Moto Helmet po. Ayan, nakita nyo rito. Unang-una naka-display na yan. Free 200 pesos cash voucher makukuha natin. Paano kaya yan? Tingnan natin sa loob kung ano ba yung paano yung previous na yon. And here, nakita nyo yung Ryzen helmet po. 2,695. Of course, ayan, may mga naka-display silang mga color option. Pwede nyo, may blue, orange, saka red. Mga idols. Ganda, no? So, tingnan natin, murang-mura lang, 2,600. Meron na kayong helmet. So, here's a Moto Helmets. May free pa kayo na 600. Worth of accessories for every helmet na bibili ninyo. Ayan, no? Pwede rin po sila sa home credit. Grabe, mga idols. Ito, marami silang options dito na pwede nyo pagpilian. Ayan, meron din silang Evo helmets dito. Blue, red, green. Ayan, ganda ng color, no? And Ryzen. Saka itong 7 na helmet. Meron din mga 7 helmet dito. So marami silang option na mga helmet dito na mga brand. NHK meron din. And syempre mga accessories. Gaya ng mga balaklava, tube mask. Yan po. Yan o, Ryzen no. NHK. Oh, naka-sale pa sila. 30% off. Meron ding half face. Ayan. NHK. Presyo nito 3,395 plus minus 30%. Kung magkano na lang yung ano yan, presyo niyan. So ayan. So dito pwede rin tayo sa home credit. Tanong natin si Ma'am Crystal. Siya po yung sales officer dito sa Moto, no. Ma'am, ano yung ano natin? Promo natin for today? Every 1,000 pesos na worth of 200 pesos yung madi-discount natin. So, paano yun? Regular, ano lang, paano kung may discount? Bali, hindi na po siya kasama po dun sa 1,000 po. Hindi na siya kasama. So, regular items lang po yung may 200 pesos na discount. So, pag bumili kayo yung may kagaya, may mga nakalagay na 30%, hindi po siya kasama doon sa Christmas bundle nila. So, yun, regular price, pwede po tayo makakuha ng 200 pesos na discount. So kung halimbawa 5,000 yan, meron kayong 1,000 na discount, tama? Yes. Yun. So kahit sa mga regular item din, ganun din. Yes. So lahat po dito, pwede nyong makakuha ng discount na 200 for every 1,000. Yan, may mga ano rin sila, cap, jersey, of course, safety pads, ayan, nitro. And dito pa, may mga balaklava, gloves, meron din, marami, nitro brand. So yan, si Ma'am Cristel, salamat po sa inyong pag-explain. Meron din silang mga BS01 dito. BS1. So, Moto Helmet po. Dito po yan sa SM Rosales, Pangasinan. So, in-invite kayo ni Ma'am Cristel na pumunta po rito. And kung gusto nyo bumili ng helmet, marami kayong choices. Yun nga, sabi ko nga sa inyo yung mga brand, kumpleto rin dito. So, Ma'am, mga parating pa mga bagong models. Meron pa po So, sir. this, Evo po. mga Evo. Yes. So yun, nintay natin yung Evo, no? Actually, gusto ko yung Evo. Meron din akong Evo na ano na helmet eh. So dito ngayon, ang nakalagay na Evo, naka-display. Anong model to? XR series po sir. XR. Yes. Yan. Magkano yung presyo? For 295 sir, 800 po yung Manilas. 3,495 na lang. 3,495 na lang, grabe. So worth 4,300 dahil meron siyang 200 pesos per 1,000. 3,500 na lang. Yes. Yun, no? So, punta na kayo dito sa Moto Helmet SM Rosales. Boutique shop po ito. So, meron na kayong magandang Evo, discounted pa. So, yan mga ito dito lang yan sa ating channel. Meron kayong discount sa kanila yun lang. So, yan. Abangan pa natin yung mga paparating nilang models. So, tingnan na lang po ninyo sa ating video. Nandiyan po yung
contact number ni Mang Cristel dito sa shop para tawagan po nyo kung may mga bagong dating na. Pwede kayo mag-inquire. Ayan mga idols ha. Alright, salamat ma'am. Thank you. Yan ha. Moto po, moto helmets. Kompleto. Accessories. Ayan. So yan mga idols. So mga idols, recap lang natin yung ano ba yung mga Christmas promo nila o mga bundle o free items. Again, kung bibili po tayo ng mga regular price items po, even helmet yan or mga accessories, pag umabot po kayo ng 1,000 pesos, nagkakaroon po kayo ng 200 pesos na voucher. So ibig sabihin kung ang nabili nyo overall ay umabot ng 5,000, meron kayong 1,000 pesos na discount or voucher. Para doon naman sa kanilang isang promo na 600 pesos na makukuha ng accessories, yun naman po ay may participating brand. Gaya po ng helmet na NHK, pero yung lamang regular price, at syempre yung Ryzen na helmet, Zeben helmet, at shifter helmet. So kung yan mga idols, kung yan po yung bibili nyo mga helmets, meron po kayong 600 pesos na worth of accessories na makukuha nyo rin dito sa kanilang store. So yan po mga idols, may mga parating po na upcoming new models for Evo helmets. Lalagay po natin yung contact number ng kanilang store, itong Moto Helmet dito sa SM Rosales. Pwede nyo pong kontakin yung number na yon at tawagan sila kung meron ng mga bagong new models for Evo helmets po. And dito nga sa NSK helmet nila, almost lahat po ng item naka-discount po yan, 30% discount. Kung ang presyo po niyan halimbawa ay 4,000, of course malaki po yung mababawas pa yung discount dyan, 30% discount po. Again, kumpleto po sila sa mga full face, half face, at different kind of colors na meron sila. Of course, kung gusto niyo pong bumili dito, pasyal na po kayo rito sa SM Rosales. Hanapin niyo po si Miss Cristel, yung kanilang sales officer. Yan, si Miss Cristel. At sigurado, makakabili po kayo ng gusto nyong helmet dyan. Boyet Salabare po. Huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating channel. Of course, hit that button para kayo updated sa mas marami pa nating video uploads.